What's today? Today is March 31st, Wednesday. So, pupunta kami ngayon ng beach. Tapos, hindi, La Jolla o Layola? La Jolla kami ngayon. Tapos, punta kami ng beach. Kasi si Saiden ay super excited ng mag-beach. No nga baby, nung isang araw pa yun nangungulit sa amin mag-beach. Ngayon talaga kami nakaschedule kasi ngayon maganda yung weather. Mainit mamaya. So, ito lang. Ito yung suot ko ngayon. Ayan. Kasi nga magbi-beach, tas maganda yung weather. Kaya nakaganto ako. Galing din to sa Shein. In-order ko dun. Medyo kita pa yung taba-taba. Pero okay lang. Ganda naman. No nga baby? Okay, magsha-shower na sila ni daddy. Okay, see you later guys. Bye. Ayan guys, baba muna kami. Punta na kami ng La Jolla. Who's excited? Maglalakad lang kami doon. Tingnan namin kung anong mapupuntahan. Tapos kakain din kami. Hindi na kami natuloy sa zoo. Kasi wala ng ticket. Wala ng ticket. Hindi kasi agad bumili ng ticket. Kailangan pala bili agad ng ticket kasi lalo ngayon spring break. Mga bata nakabakasyon. So nagpupuntahan sila sa mga park ngayon. So guys, nag-stop over lang kami dito sa Hermosa Park. Tingnan namin itong view dito, maganda. Picture lang kami dito. Ito siya. May magandang view. Ayan o. Picture kami doon. Tingnan ko kung may magandang spot. Naghahanap kami ng parking. Wala kaming makitang parking. Sobrang daming tao. Kaya pa kaming ikot-ikot dito. Update pala sa kilay ko. Ayan na, nagbabalat na siya. Oh. Ayan, kita nyo. Pero ang ganda dito. Nakita yung beach. Wala lang parking spot. Kasi ang daming tao. Ayun, hindi pa pwede dito. Ayan. Makita ko sa inyo. Dami lang. Busy ngayon ha. Saiden, okay ka lang? Yeah. Hi, Mommy. Mag-hi ka muna. Hi. Hi guys. Hi, guys. Mag-vlog ka muna, dali. Hi, guys. Hi guys. Hi guys. Magla-lunch sana kami. Wala lang kami makitang parking. Ang layo na namin doon sa restaurant. Mihilang ako. Itong dalawang taon antay ako dito. Kain na kami. Let's go. Doon na lang sa Dux. Hi ka Saiden. Lalakad kami. Hold his hand daw. Hindi mainit, hindi malamig. Sarap maglakad.
Nakaupo na kami ngayon. Ganda sana eh, ang haba ng inantay namin. Kaso dito kami napapunta sa tabi. Ito yung view sana. Pero okay lang. Kita pa rin naman yung beach. Yung dalawa, naglalaro na kayo. Order na rin kami. Inantay lang namin. Ito yung order ko. Grilled chicken with rice and macaroni. Side and grilled, fried chicken and rice. Diyan naman, burger and fries. So, order din akong cocktail. Side na yan. Pinasubukan ko. Kain siya ng chicken. Kain lang muna kami guys. Bye-bye. So, yan na. Andito na kami. Sa beach. Ayun sila. Dito kami sa kabilang side ng Mission Beach. Kasi crowded dun sa kabila. Dito yung mga bata. Let's check this out. Yan. Sobrang excited ni Saiden. Ngayon lang siya mag-beach. Maliit lang po Saiden. Compared dun sa kabila. Beach talaga siya. Yung magandang view. Ayan. Doon may playground ng mga bata. I think dito yung mga pambata lang. Ang hirap humanap ng parking spot dito. Lakad-lakad lang muna kami. Ang daming tao. Wala, crowded na. I don't think makakapag-swimming pa kami nito. Super crowded. Yan na, Saiden. Hawa ka sa mami. Ah! Nadadala ng tubig. Ah! May wave na! O, dito ba tayo? Do you wanna... Ala, wala na! Laro-laro lang silang dalawa. Ayaw na maligo. Kaya nga eh, gusto ko magbanlaw. Puro sand yung ano ko, yung shorts ko. Saiden! Hi ka muna. Hi! Gawa daw siya ng ano, sandcastle. Hindi ako makagawa ng sandcastle. Uwi na rin kami maya-maya. Anong oras na? Anong oras na? Mga 4 something na. So, diretso na kami nito sa hotel. Doon na lang siguro kami magbabanlaw. Maliligo. Malapit lang din naman dito yun. Magkano kalayo ang hotel? 15 minutes lang siguro. Tapos bukas uwi na kami. Back to... Ayan, nakauwi na kami ngayon. Anong oras na, mahal? It's about 8:30. 8:30 PM na. Pero kanina pa kami nakauwi. Mga 4:30 ata. Nakaligo na rin kami. Nag-aantay lang kami ng food namin. Nag-order ulit kami sa Uber Eats.
Hindi na kami kumain sa labas. Kasi mahaba yung pila nila lagi. So, update lang dun sa kilay ko. Ayan na. Halata na yung pagbabalat niya. Nagfe-fade na. Like, siguro after 3 days or 4 days, okay na yan. Bawal daw kasing kutkutin eh. Yung tanggalin ng balat. So, pabayaan ko lang siyang ganyan. Kaya pangit yung kilay ko. So, ayan na. Kumain na kami. Sinigang at saka dinakdakan. Ito, ang dami naman nakain. Nakatatlong rice. Scoop ng rice. Bili mo ako soda. Si Saiden kumakain pa. 125. Card lang eh. Card ba? Oo, bawal ang cash. Careful now. Oh, end ko na yung vlog dito. Bye-bye na ikaw, Saiden. Okay, bye guys. Please